This is me again, Lori, and welcome back to my channel. Yung gagawin ko ngayon is ipapakita ko sa inyo yung mga trending hairstyle ngayong 2021. So, wag niyo kong ibabash kung may mali akong nagawa dun or naipakita. Kasi yung ipapakita ko sa inyo, sinearch ko lang siya. Ginawa ko yun. Tapos tiningnan ko yung mga social media ng mga celebrities. Tapos tiningnan ko yung mga ano nila doon. Tapos doon ako ng idea. Yung parang pare-pareho kasi sila ng mga hairstyles. So kaya yung feeling ko trending yun. Then correct me if I'm wrong. Then comment kayo kung asan dun yung mali na finiture ko sa inyo. So, kung nagustuhan nyo din naman is don't forget to like and subscribe my YouTube channel para masaya lahat. Subscribe na po kayo para masaya po.
guys, and kung nagustuhan nyo, i-rate nyo ha. I-rate nyo 1 to 10. Tapos kung hindi, ay wag mag-like na kayo and subscribe na din kayo sa YouTube channel ko para masaya lahat. Everybody happy! Ganon. And you can also follow me on my social media accounts and Facebook, Instagram, and Twitter. You can also follow me on Lyka. Bye!